Yes sir! Para sa panibagong edisyon ng Usapang Basketboleros, tutungo tayo sa San Carlos City, dito sa Pangasinan. At syempre, ating kikilalanin ang half-German rising star ng San Carlos City, dito sa Pangasinan, na si Michael Swartzinski. At isa rin siyang produkto sa eskwelahan ng Mother Goose Montessori School at sa St. Charles Academy sa San Carlos City. Huwag na natin patagalin pa. Ating kilalanin ang half-German rising star ng San Carlos City dito sa Pangasinan, na si Michael Swartzinski. And welcome to my channel, Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Yo! What's up sa inyo mga kabasketboleros? Mga pala si Michael M. Swartzinski, age is 18 years old, height 5'9", playing position point guard, shooting guard. At ako ay nakatira sa Barangay Lilimasan, San Carlos City, Pangasinan. At ako ay nag-aaral sa St. Charles Academy, Malong Street, San Carlos City, Pangasinan. And you were watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. Dito lahat nagsimula sa Mother Goose. 8 years old ako. Grade 3. Kasama na ako sa interschool. Mother Goose pa ako. Tapos, grade 3 na ang memorable moment ko is yung batang memorable moment. Siyempre, may namin tayo sa Pilipinas. Tapos yung national finals, parang laro mo is yung parang palaro natin, under 15. Naisa pa yung sa 3x3 namin. Kasi hindi namin alam na kami. Nag-champion pa. National finals kami sa Manila. Sulit yung mga. Yan. Gusto akong basa kasi nakakawala ng stress. Yung mga ano dyan, tuloy nyo lang ang pangako. Mahabol nyo dyan.
ang sabi ko lang sa tumulong sa akin sa mga coaches ko simula nung nag-umpisa ako sa manager ko si Sir Joseph, Teacher Joseph. Maraming salamat po dahil tumulungan niyo ako mapunta dito sa basketball na ganito. Tapos mga sumusuporta dyan, mga teammates ko, salamat sa inyo dahil dyan kayo lagi. Ito yung mga sumusuporta. Wala naman akong fans. Shoutout na din sa mga tropa ko dyan. Tsaka syempre, si Michael Swartzinski ay nagkaroon ng iba't ibang awards at achievements noong inter-school sa San Carlos City. Third runner-up sila sa Mother Goose 2015 at back-to-back champions naman sa St. Charles Academy. Noong Pre-Summit naman, sila ay back-to-back champion at nagkaroon rin siya ng isang MVP at Mythical 5 sa Barangay Lilimasan Inter-Puro Basketball Tournament. Mga kabasketboleros, ating nakilala ang half drama rising star ng San Carlos City dito sa Pangasinan na si Michael Swartzinski. Shout out lang po pala kay John Alex Sortoso, ang Negros Occidental sa Barangay 1 sa Victoria City. At si Jasper Flores naman sa Caguban City, ang Barangay Batayosi.